Sarado daw ang ano. Baka dito na. Kasi wala kang ganito eh. Ano, gusto mo ba dyan kayo daw? Okay naman dyan. Ano pa natin?
Amen. So, isang mapagpalang buhay po sa buhay ng bawat isa. Uli, narito ang iyong lingkod, Pastor Joseph, Pastor Dong. Samahan niyo po muli ako na tayo ay mag-aral ng kanyang salita. Po ay muli ang tinig ng pag-asa. So, ngayong pong buwan ay napakamaraming challenges tayong mga nakikita sa ating paligid. Kaya nga po, ngayong gabi, ay ngayong araw ay tayo ay mag-aral ng kanyang salita at pagtulay. So bago po yun, tayo po muna yung manalangin. Manaming Diyos na buhay, na makapangyarihan. Lord, marami pong salamat sa iyong kabutihan. Marami pong salamat, O God, sa pagkakataon na muli kami po palagi ay nakakapagkinig at nakakapag-aral ng iyong salita. Samahan niyo po kami, Holy Spirit, ikaw po ang siyang magpaalala at pagpaunawa sa lahat ng aming tatalakayin ngayong araw na ito. Salamat, Lord God, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, ang ating pong theme this month is always give thanks to the Lord. So, ang verse po niyan is nasa Ephesians chapter 5, verse 20. Ang sabi po dito, New King James Version, giving thanks always for all things to God, the Father, in the name of the Lord Jesus Christ. O, sabi sa Tagalog, lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. So, pinapatungkulan po dito sa Efeso na lagi daw po tayong magpasalamat sa Diyos. At kung babalikan natin yung chapter 5 ng Efeso, kung babasahin natin mula sa verse 1 hanggang 20, ay pinakabibigyan din dito ng ating Panginoon is patungkol sa liwanag. Nais ko lang basahin yung verse 1 bago po tayo magtuloy. Sabi niyan, yamang kayo mga anak na minamahal ng Diyos, tularan ninyo siya. Mamuhay kayo ng may pagmamahal tulad ni Kristo dahil sa kanyang pagmamahal sa atin, inialay niya ang kanyang buhay bilang mabangong alay at handog sa Diyos. Anong sabi? Yamang kayo mga anak ng Diyos. Diba? Anong pinakakailangan natin gawin? Tularan daw natin ang ating Panginoong Kristo. Dahil nung ang ating Panginoong Kristo ay nandito sa lupa, wala siyang ibang ginagawa kundi magpasalamat sa Panginoon. So naalala ko sa New Testament, nandyan yung nagpasalamat ang ating Panginoong Hesus nung dumami yung tinapay at ang isda. So sa ibig sabihin, sa pamamagitan ng pagpapasalamat, merong tinatawag na multiplication o merong tinatawag na miracle. So, tinuturo sa atin ng Diyos itong buwan na ito, ang gusto ng Panginoon, meron tayong mapagpasalamat na Panginoon. Dahil kung papansin natin, yung mga nasa paligid, kabi-kabilaan ng lindol, yung mga baha, talagang iba ang nangyayari sa ating mundo. Kaya nga ang gusto ng Panginoon ng ating puso ay palagi lamang nakatuon sa Kanya. Kaya nga sabi dito, ano ba ang dapat nating ipagpasalamat? So, ano ba yung mga dapat nating ipagpasalamat sa ating buhay? Unang-una, magpasalamat tayo sa Diyos dahil siya ang may lalang ng langit at lupa, siyang may-ari ng ating buhay, siyang may-ari ng ating lakas, siyang may-ari ng lahat ng bagay, lahat ng meron tayo, ang Diyos ang may-ari, at higit sa lahat, inialay niya ang kanyang buhay para magkaroon tayo ng kaligtasan, inialay niya ang kanyang buhay para magkaroon tayo ng katiyakan sa mundong ibabaw na ito. So napakadaming pwedeng ipagpasalamat sa ating Panginoon. Kaya lang minsan nalilimitahan ang isang tao kung siya ay walang material na bagay. Pero ang gusto ng Panginoon, ang daming pwedeng ipagpasalamat. Kaya nga, pasalamat tayo sa Diyos na inilagay ng Diyos sa buhay natin. Sino yun? Yung mga tao, yung ating mga mahal sa buhay. Pasalamat tayo dyan. Yung ating mga leaders, mga pastor, napasalamatan po ba natin yan? Kaya nga, pasalamat tayo sa mga biyaya, yung mga tinatanggap natin. Pasalamat tayo sa pabor ng Diyos. Diba? Lagi yung pabor ng Diyos, lagi niya tayong sinasamahan, lagi niya tayong iniingatan, hindi niya tayong pinapabayaan. Ang daming pwedeng ipagpasalamat sa ating Panginoon. Kaya nga, if we have Jesus in our heart, you can always give thanks to God. Kapag meron kang Jesus sa puso, palagi kang makakapagpasalamat. Lalo sa umaga, pagising natin, ano kaagad ba yung nating nasa isip? Trabaho ba kaagad? O inuuna nating pasalamatan ng ating Diyos na buhay na may pahirap ng ating buhay? Kaya nga po, if we have Jesus in our heart, we can turn impossible thing to possible. Diba? Kapag meron kang
Jesus sa puso, yung parang tingin mo na hindi na kaya, dahil nga may Kristo ka, ang ginagawa mo lang, pinagpapasalamat mo yung mga bagay na hindi na natin kaya. At pag narinig ng Panginoon yung ating pasasalamat, di ba, pwedeng maging, yung imposible, pwedeng maging posible sa ating buhay. Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante, meron tayong pusong mapagpasalamat sa mundong ibabaw na ito. Dahil maraming tao, di ba, kapag walang mga bagay o material, ang hirap magpasalamat. Pero tayo po, mga mananampalataya, mga tinawag ng Diyos, mga anak ng Diyos, tayo po dapat ang palaging nagpapasalamat sa Panginoon. Amen? Kaya nga po, ang sabi po dito, how to always give thanks to God. O paano ba din natin mapapasaya ang ating Panginoon? Una, kailangan meron tayong grateful heart. Diba? Kailangan grateful tayo sa lahat ng meron. Sa lahat ng meron ka, maliit man o malaki, kailangan grateful ka dyan. Kasi maraming tao, hanggat walang material na bagay o malalaki, hindi sila makapagpasalamat. Maraming tao nakalimutan na ang Diyos ang nagbigay ng buhay. Ang Diyos ang nagbigay ng lahat ng bagay. Kaya nga kung mababalit na balitaan natin, yung lugar ng Cebu, di ba? Yan, binaha sila, di ba? Iba yung pinapasalamatan nila, di ba? Hindi si Jesus Christ, hindi si Kristo na Savior. Kaya anong nangyari? Di ba? Minsan inaalaw ng Panginoon upang malaman ng tao kung kanino ba dapat tayo magpasalamat is walang iba kundi sa Diyos na buhay. Kay Jesus Christ lamang na nag-alay ng buhay, na inalay niya ang kanyang buhay para sa ating mga mananampalataya. Kaya nga po ang sabi sa 1 Thessalonica chapter 5 verse 18, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ano daw sabi? Sa lahat daw ng pagkakataon, palagi daw po tayong magpasalamat. Pangit man o maganda yung nangyayari sa buhay mo, parang hindi kung iisipin mo bakit nangyayari sa buhay ko to, bakit ko dinadanas ito, ang gusto ng Panginoon is yung puso natin kailangan maging mapagpasalamat pa rin. Kasi kung aalalahanin natin yung istorya ni Job, di ba? Halos sa isang araw, nawala ang lahat sa kanya, maging ang kanyang mga anak, kanyang ari-arian. Nagkaroon pa siya ng sugat mula ulo hanggang paa, talampakan. Pero anong sabi niya? Ubad akong lumabas, nagpapasalamat pa rin siya sa Panginoon, di ba? Ang Diyos ang bumabawi, purihin natin ang Panginoon. Ang pasasalamat kasi, isa yan sa parang pinupuri mo na rin ng Diyos. Papuri ng pasasalamat. Kaya nga po napaka-importante at maunawaan natin na lagi tayong nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng pagkakataon. Amen. Dahil ang buhay natin sa mundong ito ay hindi natin tiyak. Parang ganito lang yan eh. Pagka binigyan ka kunwari ng isang bagay ng isang tao, kapag hindi ka nagpasalamat, maaaring hindi ka na muling bigyan. Ang Panginoon, binigyan tayo ng kanyang kaisa-isang anak. At yung kaya niyang kaisa-isang anak, yun yung nagdala ng lahat ng ating pagkakasala. Kaya nga ang gusto ng Panginoon, natutuwa siya tuwing tayo ay nagpapasalamat. Amen. Tuwing tayo sumasamba ng pasasalamat sa Panginoon, galak na galak ang Panginoon. Kaya nga po ang miracle, nangyayari din kung minsan kapag palagi na natin ipinapasalamat yung mga bagay na wala pa pero pinapasalamatan mo na. Amen. Kaya nga po, ang sabi pa sa Colossians chapter 3 verse 15, paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaan, kaloob ni Kristo, sapagkat iyan ang dahilan kung bakit kayo tinawag sa iisang katawan. Magpasalamat kayong lagi. So inuulit na naman po yung magpasalamat kayong palagi. Anong kailangan natin? Kailangan naghahari sa ating puso yung kapayapaang kaloob ni Kristo. At kasi kung wala ang kapayapaang kaloob ni Kristo sa ating buhay, ang hirap magpasalamat. Ang hirap banggitin yung sinasabing pasasalamat. Amen. Kaya nga ang gusto ng Panginoon, magkaroon tayo ng grateful heart at ang kailangan naghahari sa ating puso si Jesus Christ. Amen. Dahil sapagkat iyan ang dahilan kung bakit daw tayo tinawag sa isang katawan. Amen. Tinawag tayo upang purihin ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapasalamat.
Amen. Kumbaga, kailangan pinapasalamatan mo na yung mga bagay na gusto mong mangyari sa iyong buhay. For example, Lord, salamat, pinagaling mo na ako. Salamat, Lord God, binigay mo na ito. Salamat, Panginoon. Kumbaga, yung panalangin natin, pasasalamat na. Kaya nga sabi sa Bible, di ba? Magpasalamat daw tayong palagi. Amen. Sa lahat ng ating nangyayari sa buhay natin, sa lahat ng mga problema at pagsubok, pasalamatan na natin yung mga bagay na gusto mong mangyari at solusyon. Amen. Dahil ang ating pananampalataya, kailangan yan, merong kalakip na pasasalamat. Amen. Kaya nga po, ang sabi dito, ang tao mapagpasalamat, lapitin ng biyaya. Yun. So, pag palagi kang nagpapasalamat sa isang tao, lalo na pag binigyan ka, syempre, ikaw ay palaging bibigyan. Subukan mo pag binigyan ka, hindi ka nagpasalamat, di ba hindi ka nabibigyan? Eh araw-araw tayong binibigyan ng Panginoon ng hininga. Araw-araw tayo binibigyan ng Diyos ng lakas. Araw-araw tayo ng Diyos iniingatan. Araw-araw tayo ng Diyos pinoprotektahan. Sinasamahan yung ating mga mahal sa buhay, di ba? Ini-spare niya tayo sa lahat ng gawa ng mundo, di ba? So ang daming pwedeng pagpasalamat. Kaya nga ang tao mapagpasalamat, lapitin ng biyaya. Diba? Lagi tayong magpasalamat sa Panginoon para yung biyaya, lagi lang siyang naandyan. Ang tao mo pagpasalamat, karapat dapat bigyan ng biyaya. Yun. Diba? Kapag lagi ka nagpapasalamat, karapat dapat tayong bigyan. Kaya nga ang Diyos, palagi niya tayong binibigyan pinagkakalooban ng mga bagay na kung saan need natin. Ang tao mo pagpasalamat, nagiging mapayapa ang buhay. Yun. Diba? Pagka lagi tayo nagpapasalamat, lalo na sa Diyos, payapa ang buhay kasi alam mo na ang Diyos palagi ang magbibigay. So yung kapayapaan ng ating puso, ng ating isipan, kapag pinapasalamat mo sa Panginoon yung mga bagay na gusto mong mangyari, magiging payapa kasi alam mong tutugunin ng ating Panginoon. Kaya nga po, ang taong mapagpasalamat, nakakaulit. So kung gusto natin palaging makaulit, ilagay na natin sa maging karakter na natin bilang isang mananampalataya at lingkod ng Panginoon na magpasalamat palagi sa Diyos. Dahil ulitin ko, ang tao mapagpasalamat, nakakaulit. Amen. So kung gusto natin ulit-ulitin ng Diyos yung mga biyaya, ay lagi tayo pong magpasalamat. Pangalawa, appreciate all things. Kailangan na-appreciate natin yung lahat ng bagay. Maliit man yan o malaki, dapat ma-appreciate mo. Ma-appreciate natin yung mga binibigay sa atin ng Diyos, yung mga inilalagay ng Diyos na tao sa atin, ma-appreciate natin yan sila, yung mga leaders natin, yung mga pastor natin, yung mga nasa paligid natin na inilagay ng Panginoon, yung mga kanilang ginagawa sa buhay natin, i-appreciate natin. Lalo yung ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Amen? So, kailangan laging ma-appreciate natin yung mga bagay na ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Kasi maraming tao ngayon hindi na ma-appreciate, lalong-lalo na yung buhay, yung lakas, yung hininga. Diba? Normal na lang kakain, kain, tulog, trabaho, gising, kain, tulog, trabaho, gising. Diba? Nakakalimutan na nilang mag-appreciate ng mga bagay na ginawa ng Diyos sa kanilang mga buhay. Bilang tayong mga mananampalataya, tinawag ng Diyos at pinili, ang kailangan lang natin gawin, magkaroon tayo ng grateful heart, una. And pangalawa, kailangan ma-appreciate mo yung mga bagay-bagay na inilagay ng Diyos sa buhay natin. Ma-appreciate po natin yun. Yun ang gustong-gusto ng Panginoon. Yung na-appreciate natin yung mga binibigay niya at lagi tayong nagpapasalamat. Lord, salamat, salamat. Puro pasasalamat ang ating gagawin. Dahil ang buhay natin dito sa mundo is hindi natin tiyak. Kaya nga hanggat may pagkakataon tayong magpasalamat sa Lord, magpasalamat tayo. Kaya nga, recognize the goodness of God sa ating buhay. Kailangan ma-recognize mo yung mga ginagawa ng Diyos sa buhay mo. Ma-appreciate natin. So matuto tayong mag-appreciate sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Pasalamatan mo ang lahat ng bagay na meron ka na binigay ng Diyos. So ano sabi? Pasalamatan daw natin lahat ng bagay. Ano ba yung meron ka ngayon? Pasalamat mo yan, maliit man yan o malaki. Ipagpasalamat mo sa Panginoon. Dahil sa tuwing tayo nagpapasalamat, sabi ko nga kanina, diyan nagagalak ang Panginoon. Diyan natutuwa ang Panginoon. Yung miracle nangyayari, di ba? Yung kagalakan ng Panginoon. Kasi unang-una, siya ang unang nagbigay. Si Jesus Christ, for God so loved the world, binigay niya, di ba? So, ibig sabihin, lagi tayong magpasalamat sa mga bagay, lalo na sa kaligtasan.
Ako sa umaga, ang lagi kong sinasabi, Lord, salamat sa kaligtasan. Salamat sa buhay. Salamat sa buhay na walang hanggan. Lagi ko yun, lagi yun. Lagi kong sinasabi yun pag ako nananalangin. Pinapasalamatan ko ang Panginoon. At lagi, ang panalangin ko palagi, laging pasasalamat, Lord, salamat sa pag-iingat mo sa buhay ko. Salamat, Lord, pinagkakatiwala ko sa iyo yung aking mga mahal sa buhay, yung aking asawa, mga anak, ganon. Kailangan pasasalamat yung ating pinipray sa Panginoon. Kasi ibig sabihin, pinagkakatiwala mo ang lahat ng bagay at pinapasalamatan mo na yung mga mangyayari. Kaya nga po, yun yung pananampalataya. Appreciate all things. Diba? Kailangan ma-appreciate natin. Pasalamatan natin ang Diyos sa lahat ng bagay na meron tayo na bigay ng Panginoon. Amen. So, 3 bagay lang po ito. Una, kailangan magkaroon tayo ng grateful heart. Pangalawa, pa-appreciate natin yung all things na meron tayo bigay ng Lord. Kaya nga, ang pangatlo, kailangan nakapokus tayo kay Jesus. Kailangan, ang hirap magpasalamat kapag hindi si Kristo ang laman ng puso mo. Amen. Ang hirap hindi ka makapagpasalamat kung wala kang kakontentuhan sa puso. Amen. Dahil kapag ang taong walang Kristo sa puso, ano yan, greedy. Baga, hindi siya makontento. Nakikita natin lagi sa news, sa TV, di ba? Maraming mga pinagkukuha yung mga pondo ng bayan ng Pilipinas, di ba? Kasi walang Jesus eh. At hindi sila nakapokus kay Jesus. Pero tayong mga mananampalataya, palaging ang sasambitin ng ating mga bibig is pasasalamat kung si Kristo, kung kay Kristo tayo nakapokus. Amen? So, sa buhay mo at sa buhay ko, ang kailangan natin gawin, nakapokus tayo kay Jesus. Dahil kapag di ka nakapokus kay Kristo, imbis pa sa salamat yung basambitin mo, ang sasambitin mo palagi is mga pawang bagay na hindi nakakalugod sa Diyos. Amen? Kaya nga po, ang gusto ng Lord, di ba, focus natin, sabi sa Bible, di ba, focus to Jesus, the author and the finisher of our faith. Kailangan kay Kristo lang nakapokus ang ating pananampalataya, ang ating pananalangin, ang ating pasasalamat. Kailangan kay Kristo lang. Amen? Pag wala ka sa focus, puro pangit ang makikita mo. Totoo yan. At mahirapan kang magpasalamat. Ang isang taong wala sa focus, puro pangit yung nakikita niya, lalo na sa kapwa, sa simbahan, wala siyang nakikitang maganda, puro pangit. Pero kapag naka-focus ka kay Kristo, yung impossible, yung pangit, na i-turn mo sa maganda. Ganun po yung mananampalataya ganun yung kay Kristo Parang kay Jesus Christ, yung mga pangit na naranasan niya, dahil pala yung kakulangan, katulad ng nagpakain siya ng 5,000 katao, hindi niya nakita yung kakulangan. Diba? Ang ginawa niya, ang tinignan niya, yung kakayahan ng Diyos Ama. Kaya nga nung kunin niya yung tinapay na 5 at 2 isda, biglang nagkaroon ng multiplication. Ibig sabihin, dumami. Anong ginawa ng Diyos? Nakita ni Jesus Christ, kahit yung mga apostol na nasa paligid niya, sabi na hindi sasapat kahit 1 taon na sweldo, kahit pakainin yung napakarami na yun, hindi daw sasapat. Pero si Jesus Christ, tignan niyo po kaya nga sinasabi ng Panginoon, sabi ni Apostol Pablo, tularan niyo ako ng katulad ng pagtulad ko kay Kristo. Kaya nga ang gusto ni Lord, yung karakter ni Jesus Christ is ma-adapt natin at magkaroon tayo ng focus. Nung makita ni Kristo, di ba, na meron 5 tinapay na pinagmulan at may 2 isda, anong ginawa niya? Kinuha niya, tapos nagpasalamat siya. At anong nangyari? Nagkaroon ng himala. Kaya nga sa pagpapasalamat, merong himala. Amen. Sa pagpapasalamat, merong ginagawa ang Diyos. Sa pagpapasalamat, yung pangit gumaganda. Sa pagpapasalamat natin sa Panginoon, yung imposible, nagiging posible. Sa pagpapasalamat natin sa Panginoon, yung mga may mga karamdaman pwede gumagaling, di ba? Dapat ang panalangin pala natin is palagi ng pasasalamat. Kumbaga, dinideklara na natin, inaangkin na natin
yung mga bagay na mangyayari sa buhay natin. Kaya nga, si Jesus Christ nakapokus sa gagawin ng Diyos Ama. Di ba? Kaya nga, ipinagpasalamat niya yung tinapay. Ganun din sa buhay natin. Di ba? Kailangan ipagpasalamat natin yung mga bagay na kakaunti at darating yung bagay na marami kapag sabi nga, ang napagkakatiwalaan sa maliit, napagkakatiwalaan sa malaki. So, ibig sabihin, may mga bagay na maliit tayo ngayon, di ba, ipagpasalamat natin yan at darating yung miracle ng Panginoon at dadami yan. Kaya nga po sa ating buhay, ang pinaka-importante, nakapokus tayo kay Jesus Christ. Nakapokus tayo sa ating Panginoong Jesucristo. Diba? Pag wala ka sa focus, mawawala yung love mo kay Jesus. Mahirapan kang magpasalamat. Totoo yan. Pag nawala ng focus ang iyong, ang kaaway kasi po ganyan. Ang gusto niya, iwala tayo sa focus. Pag nawala tayo sa focus, ayun na, kung ano-ano na sasabihin natin. Diba? Kasi tandaan natin, death and life are in the power of our tongue. Buhay at kamatayan ay nakasalalay daw sa ating mga dila. Kaya daw sabi, mag-iingat kayo sa inyong pananalita dahil mga bunga nito ay inyong aanihin. Ngayon, ang tanong, ano yung gusto nating anihin? Diba? Kung gusto natin mag-ani ng buhay, ibig sabihin, magdeklara tayo palagi ng buhay. Magdeklara tayo ng pasasalamat sa ating Panginoon. Kasi ulitin ko, ang pasasalamat ay nagpapasaya sa Diyos. Ang pasasalamat ay nakakapagpagalaw ng kamay ng Diyos. Amen? Kaya nga ang gusto ni Lord, nakapokus lang tayo sa Kanya. Dahil sa panahon ngayon, nakikita natin kung ano-ano na nangyayari. Lindol, di ba? Yung baha, nakawan, patayan dyan, kung ano-ano na nangyayari sa ating bansang Pilipinas at nakikita natin sa buong mundo, di ba? Kung ano-ano mga kababalaghan. Kaya nga, ang kailangan natin ngayong gawin is palagi tayong mag-focus kay Jesus. Mag-focus tayo sa ating Panginoon sa lahat ng pagkakataon. Dapat hindi ka malito. Ang sikreto para hindi tayo malito, palagi tayong makapakinig ng Word of God, palagi tayong dumadalo, palagi tayong ginagawa natin yung pangmakalangit na gawain. Dahil kung maaalala mo, aalala natin si David, kaya siya nagkasala kay Bathsheba, di ba? Anong nangyari? Nawala yung focus niya at nabaling doon sa last of the eyes. Nakita niya si Bathsheba na naked, di ba? Anong nangyari? Nagkasala. Wala, imbis na nandun siya sa labanan, anong nangyari? Pinili niyang magpahinga. Kaya nga, mas importante pa rin talaga yung meron kang gawain. Kaya nga kung ikaw na nakikinig ngayon, wala ka pang gawain, 'di ba? Ilagak natin ang ating buhay na ma-involve tayo sa gawain ng Panginoon. At ang kailangan natin, 'di ba, mag-focus tayo at gumawa tayo sa mga gustong ipagawa ng Diyos sa buhay natin. At ang biyaya at pagpapala na tinutukoy ng Panginoon, na pag palagi tayo nagpapasalamat, is mangyayari at magaganap yan kapag meron tayong Jesus sa ating puso. Kaya nga mga magulang, mga kapatid, napaka-importante sa buhay ng isang tao na ang kanyang palaging lumalabas sa bibig niya, pawang mabubuti. Diba? Kaya nga, ang pagpapasalamat ay pagbibigay o pagbabalik ng mga bagay na iyong natanggap sa Panginoon. So yan, magpasalamat lagi tayo. Ang pagpasalamat ay nakapagpasaya sa Diyos. Gusto ba nating laging magpasaya ang Panginoon? Lagi salamat. Ganun lang po yun eh. Dahil ang team natin ngayon, magpasalamat eh. Diba? So, ibig sabihin, palagi tayong magpasalamat sa Lord. Kumbaga, kung pangit man nangyayari sa buhay mo, pasalamatan mo yung gagawin ng Diyos sa kabila nun. Kaya nga, ang pagpapasalamat sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng tagumpay. Yan. Kung gusto natin palagi tayong tagumpay, palagi tayong magpasalamat sa Panginoon. Kaya nga ngayong buwan ito, medyo sobrang saya rin. Kumbaga, masaya ito kasi laging pagpapasalamat ang ating gagawin. Ibig sabihin, kahit pangit yung nangyayari sa buhay mo, magpapasalamat ka pa rin sa Panginoon. Kaya nga po ngayong araw na ito, mga magulang, mga kapatid,
Yan po yung tatlong ating napag-aralan. Una, kailangan meron tayong grateful heart. Di ba? Grateful ka sa lahat. Maging masaya ka, tanggapin mo lahat ng bagay, lahat ng meron ka, ipagpasalamat mo sa Panginoon. At ang pangalawa, kailangan ma-appreciate mo lahat. At ang pangatlo, kailangan makapokus ka kay Jesus. Amen. So sa ating pong buhay, yan po yung i-apply natin sa ating buhay po. At napaka-importante na palagi tayong magpasalamat. Kaya po ngayong araw na ito, tayo po ay mananalangin. At kung meron kang nais mangyari sa buhay mo, samahan mo po ako sa panalangin, ipagpasalamat po natin yan. Kung gusto mo ng kagalingan, ipagpasalamat natin sa Panginoon. Kung meron mga bagay na gusto kang mangyari sa buhay mo, ipagpasalamat mo sa Panginoon. Kaya po ngayong araw na ito, iniyahan ko po kayo sa isang panalangin maiksi at tayo po ay manalangin ng pasasalamat sa ating Panginoon. Sige po, tayo po ay pumikit at tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Lord, marami pong salamat sa iyong kabutihan. Salamat, Lord God, kung meron man mga aking kapatid, in the name of Jesus, na merong request, Lord, sa kanilang mga katawan, in the name of Jesus, Lord, salamat. Idampi mo ang iyong mapagpalang kamay sa kanilang buhay. Lord, pinapasalamatan na namin, Lord God, ang kagalingan nila. Lord, marami pong salamat, Lord God, sapagkat sinabi mo sa iyong salita, sa iyong mga latay, ang lahat ng karamdaman ay pinagaling mo na. Salamat ng marami, Panginoon. Inaangkin na namin, Lord, ang kagalingan. In Jesus' name. Lord, gayon din, kung meron man, Panginoon, sa aking mga kapatid na nakakapakinig, Lord God, ay may mga sigalot sa kanilang mga mahal sa buhay, Lord God, di pagkakunawaan, Lord, salamat sapagkat inaayos mo na ito, Panginoon. Salamat, Lord God, dahil ikaw ay Diyos ng kaayusan, ikaw ay bumaba sa lupa upang ayusin ang lahat ng mga sinira ng kaaway. Lord, salamat sapagkat ikaw ang Diyos na aming pinagkakatiwalaan na mag-aayos. Lord, salamat ng marami, Panginoon, sa iyong kabutihan, Lord God. Lord, salamat, O God, sapagkat ikaw ay Diyos na buhay na tumawag at pumili sa amin upang ang aming buhay ay ialay namin sa iyo, upang ang aming buhay, O God, ay magkaroon ng buhay na kasiyasaya at palagi ka namin mapasalamatan sa lahat ng mga bagay na meron kami, Panginoon. Thank you, Lord God. Ikaw ang mapuri, Lord. Ikaw ang maluwalhati. Ikaw ang madakila. Ikaw ang maitaas. Ikaw ang parangalan. At sa lahat ang magbigay ng oras at panahon sa pakikinig, Lord God, patuloy mo silang pagpalain. Patuloy mo silang ingatan. Patuloy mo silang gabayan. Patuloy mo sila, Panginoon, i-direct, O God, sa nais mong ipagawa sa kanilang buhay. Lord, ikaw ang aming Diyos na buhay na pinupurit, sinasambat nila malalahati sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. God bless us all. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Amen.